kailangan po natin ng 17 na tools para po doon sa pag-sinsuwil natin. Yan po yung gagamitin natin langis, yung Repsol na 1 litro. Kailan po tayo magdadagdag ng mahigit sa 1 litro dahil ang ating motor, mabigat po ang pangargada. Kailangan natin dagdagan ng 200 ml. Sa normal na motor, kahit hindi na kayo magdadagdag, 1 litro lang mga parts para hindi masisira ang motor. Ito na po ang gagawin natin. Bubuksan po natin yung yan para ma-drain natin yung lumang langis sa ating mga motor. Kailangan po ma-drain lahat yung langis. Ito na po ang gagawin yung mga parts para magiging okay ulit po yung makina ng motor nyo. Ang mga parts, jackan nyo po ng 3 beses. Yan, 3 beses lang po. Tapos, ibalik nyo po yung tornilyo sa ilalim para malagyan nyo ng langis. Yan po. Higpitan lang po ninyo ng maayos. Yung tamang higpit lang. Yan. Ganun po ang gagawin nyo sa para kung nag-chinsuwil kayo sa makina nyo. Ito, wala kasing husto eh. Kailangan nyo gamitan ng plastic. Yan. Para hindi masayang langis. Hanggang maubos po siya. Kasi pag walang ano, walang plastic, marami pong masasayang na langis. 1 litro po ito ang nilagay natin. Kaya lang, kailangan pa rin dagdagan dahil gawa ng mabilis po umiinit yung makina. Dahil hindi naman ito karaniwang motor lang. Ang mabigat po ang karga nito. Gulay-gulay ako sa divisorya. Unting tiyaga lang po. Kahit mahirap, kailangan nyo pong pagtiyagaan. Para hindi na kayo magbabayad ng gumagawa. Ito po yung pagdagdag nating langis. Yung 200 ml lang po. Alam niyo na parang marami na. Kahit kalahati lang. Maraming salamat po.